Top 8 quality real estate developers for your next home. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Kung nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So marami nagtatanong sa akin, Coach, ano ba yung mga maganda or quality na real estate developer na kapag may binili kang bahay, condo, or property, kalidad or maganda ang gawa ng kanilang construction at maganda ang mga materyales at sturdy or very quality finish or quality ang gawa inside and out, no? Kasi maraming mga ibang real estate developers na maganda sa labas pero pagka tumagal ang panahon, maraming mga reklamo ang mga buyers. So ito yung top 8 na quality real estate developers na nabuo natin para sa inyo sa araw na ito. So coming in at number 8, Shang Properties. So tama ho, Shang Properties ay sila din yung gumawa ng mga hotel, no, na Shangri-La Hotels. Ang kanilang mga current project ay ang One Shangri-La Place sa Mandaluyong, isa itong condominium. At meron din silang Mandaluyong Shang Residences sa Wakwak Condominium. And meron din silang The Rise Condominium sa Makati. Meron din silang The Shang Grand Tower Condominium. And ang Shang Salcedo Place Makati Condominium. So yun ho ang kanilang mga projects at meron silang mga upcoming projects na aabangan natin, no? So quality ho ang gawa ng mga Shang Condominium. Number 7 naman ang Philinvest Land. So ang Philinvest ay merong house and lot and condominium projects as well, no? So ang kanilang mga house and lot ay tulad ng mga Alta Vida house and lot sa Bulacan at The Amalfi in the city of Dimari Condominium in Cebu. Ang Cainta House and Lot in Eastville, Philinvest, ang San Juan's Fortune Hill Condominium, at ang Maui Oasis Condominium in Manila, just to share a few, pero napakarami na nilang nagawa, no? At meron pa silang mas high-end na mas quality pa na version ng Philinvest, ang tinatawag nilang Filigree na Philinvest Developments, no? Ng mga Filigree naman ay mas quality ang finishing nila, no? So mas high-end. So meron silang condominium, pati house and lot for sale sa Filigree na developments na mga villages and subdivisions sa Alabang, Las Piñas area, no? And coming in at number 6 would be Robinson's Land Corporation. Ang mga active projects nila ay ang Bloomfields CDO House and Lot, ang Paco Manila Otis 888 Residences House and Lot, the Brighton Lot in Baliwag, Condominium Escalades at 20th Avenue, Quezon City, San Juan, Chimes Condominium, Mandaluyong's One Gateway Place Condominium, just to name a few. Pero napakarami rin ho ang mga development ng Robinson's Land. Coming in at number 5 would be Federal Real Estate or Federal Land, no? So ito ay pinamumunuan ng Metrobank Group, no? Ang Federal Land. Ang kanilang mga current projects ay nasa General Trias, ang Florida Sun Estate Federal House and Lot. Next would be San Juan's One Wilson Square Federal Land Condominium, ang Four Seasons Rivera Federal Land Condominium in Manila, and Makati Skyland Plaza Tower Federal Land Condominium, ang The Capital Towers Federal Land Condominium, Quezon City. And coming in at number 4 would be DMCI Homes. So, marami rin silang mga projects, no, from buildings to house and lots, no. So, ang sample ng mga projects nila na ongoing ay Taguig's Mahogany Place the Third House and Lot, Parañaques Oak Harbor Residences Condominium, Taguig's Bonifacio Heights Condominium, Brixton Place Condominium, Infinite Towers Condominium, Quezon City, just to name a few. Pero napakarami ho ang nagawa ng DMCI Homes. Next would be number 3, ang Santa Lucia Land. Ang kanilang mga featured projects would be Santa Lucia Mall, Caliraya Springs Resort, Mira Verde in Bulacan, South Coast in Batangas, Aldea Residences in Iloilo, Nivel Hills Residential Towers in Cebu. So yung Santa Lucia Land, marami siyang mga development outside Metro Manila. So sa mga provinces and mga key cities around the Philippines. Number 2 would be SMDC, SM Development Corporation. So ang mga sample projects nila would be
Jazz Residences sa Makati and also Light Residences sa EDSA Mandaluyong. Number 1 naman na real estate developer for quality work, no, would be none other than Ayala Land, no. Ang Ayala Land Premier ay marami mga projects. They come in many names, no. Ayala Land, Alveo, Avida, Amaya, and Bella Vita are the company's 5 residential brands, no. And they have more than 147 residential projects sa buong Pilipinas, and more coming each year. So, yun ho ang number 1 sa pagbili ng inyong next or future home or property. So, yun ho ang mga may re-recommend ako sa araw na ito na mga top 8 quality real estate developers sa pagbili nyo ng inyong next property. So, muli ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.